Sa gitna ng pangamba sa posibleng pagsirit ng presyo ng mga bilihin, ngayon pa lang ay ilang mamimili na ang nagsasabing ramdam na nila ang hirap sa pagbabudget ng kanilang pang-araw-araw na gastusin. Isa na rito si Maria Mercedes ng Sabang sa Naga City na araw-araw na naghahanap ng paraan upang pagkasyahin ng limitadong kita para bilang minimum wage earner sa pangangailangan ng pamilya. Ayon kay Mercedes, malaki ang epekto ng pagtaas ng presyo lalo na sa mga pangunahing bilihin. 200 na lang, kaya nabawasan nga isa. Dati kay kang aki, kay Puhan, ka nag-eskwela ka po, magbata siya. Pero yung pwedeng ano. Ayaw man, maski magreklamo ka, ayaw nang giraray ka. Siyempre, mabakal ka. Kimahal yan, kaya ano, mabakal ka na. Grabe na lang ang pagtipid, dahil nangyanaran kung paano ang pagtitipid. Nagigibuhon ka. Talagang ano, magkapot kang 1,000 mo niyan. Ubus tulos, pag uli mo, pamasahe na yan. Maswerte na kung matadaan ka bang pamasahe. Dagdag pa niya, kahit anong tipid ang gawin ay kapos pa rin ang kanilang budget sa araw-araw na pangangailangan. Ibinahagi rin niya na kung minsan ay napipilitan silang bawasan ng binibili o magluto na lamang ng mas murang pagkain upang makatipid. So pagaling sa party may na grabe ang pagtipid, may man, kung pwede lang din na magkarakan, din na magkakante, mga di pwede. Tama, mga mainom kang bulong, dapat magkakakan ka. Ang pagkakan mo, si pig-budget ko sa pagkakan ko, minsan nga ni 40 lang, dapat 60 yan. Pigbawasan ko na 40 lang, half rice, half na gulay. Puro na lang half mo yun ang babakalon mo. O pag-uli, so estudyante mo, mahi pampangultuhan, another bakal ka na naman. Kasunod ng binabantay ang pagtaas sa ilang bilihin, tiniyak ng Department of Trade and Industry o DTI Bicol na nananatiling stable ang presyo at sapat ang supply ng mga pangunahing bilihin sa rehiyon. Batay sa monitoring ng ahensya sa mga pangunahing tindahan at supermarket sa rehiyon, may sapat na supply ng mga produkto at patuloy na sinusunod ng mga retailer ang Suggested Retail Prices o SRP. Ayon sa ahensya, patuloy ang kanilang mahigpit na pagbabantay sa merkado at pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at negosyante upang matiyak na hindi maaapektuhan ng supply ng mga bilihin. Pinaalalahanan din ng DTI ang publiko na iwasan ang panic buying dahil nananatiling maayos ang supply chain sa rehiyon. Hinihikayat din ng ahensya ang mga mamimili na agad i-report ang anumang labis o hindi makatarungang pagtaas ng presyo upang agad itong maaksyonan ng pamahalaan. Darlene Lestrulio, CSN.